Magandang umaga po, narito na ang mga pinakabagong balita ngayong 9 ng Nobyembre dito sa News TV Live. Inaasahan pong lalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Yolanda mamayang hapon. Ang buong detalye ay hahatid ng ating resident meteorologist na si Nathaniel Cruz. Mang Tani, magandang umaga sa inyo. Magandang umaga, Maris. Humina ang bagyong Yolanda habang patuloy na gumagalaw pa West Philippine Sea ayon sa PAGASA. At nakababa na rin ang public storm warning signal sa maraming lugar sa bansa. Signal number 2 ay patuloy na nakataas pa rin sa extreme northern Palawan kasama ang Kalamian Group of Islands, samantalang signal number 1 naman sa northern Palawan kasama ang Puerto Princesa City, Cuyo Island, Occidental Mindoro, Lubang Island, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, at Batangas dyan sa Quezon, at Northern Aklan, Boracay Island, Northern Atiki at Semirara Island naman sa Visayas. Patuloy na pinag-iingat sa storm surge sa mga residente ng mga lugar na nasa ilalim ng signal number 2. At maging alerto dapat ang mga nakatira sa mabababang bahagi ng mga lugar na nasa ilalim ng signal number 1 at 2 sa posibleng flash flood at landslide. Ayon sa PAGASA, huli nilang namataan ang sentro ng bagyong Yolanda sa 440 kilometers kanluran ng San Jose, Occidental Mindoro, at taglay nito ang lakas ng hangin hanggang 175 kilometers per hour at bugsong aabot naman sa 210 kilometers per hour. Gumagalaw ito pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 35 kilometers per hour. At base sa forecast track ng PAGASA, ngayong hapon, inaasahan na lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Yolanda, at base naman sa track ng Weather Central, sunod nitong tutumbukin ang bansang Vietnam. Ngayong araw, magiging maulap sa malaking bahagi ng Luzon at magkakaroon din ng mahina hanggang sa katamtamang lakas ng ulan doon. Hanggang katamtamang ulan o malakas o mataas na posibilidad ng pag-ulan ang inaasahan din dito sa Metro Manila. At sa Visayas, magkakaroon din ng mga pag-ulan, lalong-lalo na dito sa may central at eastern sections. Thunderstorm din o di kayo pulong-pulong pag-ulan naman ang maaaring maranasan sa malaking bahagi ng Mindanao. Posible namang umabot ng hanggang 6 na metro ang taas ng alon sa eastern seaboard ng Southern Luzon at ng Visayas at sa lahat ng seaboards ng Northern at Central Luzon ayon sa PAGASA. Dahil yan sa hanging amihan na patuloy na pinag-iigting ng bagyong Yolanda. At yan ang ating ulat panahon. Ako si Nathaniel Cruz para sa I Am Ready, serbisyong totoo ng GMA News. Maraming salamat, Mang Tani.